Good day mga repa, ngayon gagawa tayo ng fried chicken a la KFC. Ayan, alam naman natin na medyo mahirap lutuin yun pero meron tayong leak na sikreto ng KFC na gagawin natin at ituturo namin sa inyo ngayon. Oh my God! Wow! So yun mga repa, sundin nyo lang yung mga steps na gagawin namin at magagawa nyo rin ito. Yung video, hindi lang isa to. Gagawin rin natin pinagkakaguluhan nilang gravy sa KFC. Kasi ngayon mga repa, bawal nang kumuha ng Andy. Kaya ngayon, tuturuan namin kayo gumawa para may sarili kayong Andy gravy sa bahay. Tapos yun nga mga repa, di ba? Ano ngayon, so pandemic yun, so hindi nyo alam na yung kakainin nyo kung safe ba o okay. Kaya ito mas safe to kasi alam nyong homemade at kayo gumawa para sa pamilya nyo and then para sa inyo rin. So tara na mga repa, simulan na natin lutuin ito. Repa, pre-prepare na natin yung chicken natin. Pero unang-una, siyempre, hugas muna tayong kamay. Yan ang importante, Repa. Para malinis. Mga Repa, nagsabon na sila ng kamay, naghugas lang ulit. Before nila i-prepare yung ano, ating tapos, special KFC fried chicken. Chicken natin, hugasan din natin yan. Nahugasan na yan, tapos sinugasan ulit, ano? Yan. Ngayon mga repa, ang una natin kailangan para magawa natin tong KFC chicken. Una, mantika para maluto natin. Sumunod, kailangan natin ng gatas. Dapat mga repa, fresh. If wala kayong fresh milk, pwede nyo gamitan ng ebap. Then, sunod natin tong asin, cornstarch, harina, tapos paminta. Sasamahan na rin natin siya ng onion powder, ng paprika, then chili powder, saka garlic powder. Yun yung mga sikreto mga repa sa KFC na gagawin natin yun. Paano repa kapag kulang yung ingredients nila? Wala silang kunyari ng chili powder or wala silang garlic powder? Pwede naman na ano, yung fresh na lang yung gamitin nila. Wala rin naman pinagkaiba yun eh. Basta siguraduhin nyo lang na pino siya para hindi nyo siya nakakagat ganun, tsaka pumasok yung lasa. So, pero advice nga, kung gustong-gusto nila ng ala KFC, follow nila to. Kasi ito talaga yung ginagamit eh. Wala ka namang makikita sa KFC chicken na ano eh. Na buong bawang, na buong sibuyas, di ba? Madali mabili ito sa mga local supermarket. Marami niyan. Madali silang makakakuha. Yung wala kayong makita, sa grocery madami. Pure gold, Repa. Oo, suki natin ano yan, grocery. Baka naman. So next step natin. So ayan. Ito, unahin natin yung gatas natin para sa marinate natin. So gatas muna. So after nating mahugasan yung manok, ilalagay natin yung gatas sa isang bowl kung saan natin titimpla. Sunod natin mga repa asin. Lahat na natin ito. Gano'ng karami yung repa? Isang kutsara. So isang basong gatas to fresh milk. Tapos isang kutsarang asin. Iodized salt. Tapos sunod natin tong garlic powder. Isang kutsara lang din. Ayan, garlic powder kasunod. Okay. Sunod natin tong onion powder. Ganun lang din mga repa. Isang kutsara din. Isang kutsara lang din. Tapos, itong paminta mga repa, tansyahin nyo na lang kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Siguro mga 1 tablespoon pwede na eh, no? Pero kung gusto mong mas maanghang, depende naman sa preference mo rin. Oo, pwede mong dagdagan. Pero ako nga, kung KFC nga, yun lang. Yan yung sundin nyo na, ano, na dami na mga ingredients. So after natin malagay yung paminta, onion powder, garlic powder natin, tsaka iodized at gatas, ngayon, ilalagay na natin siya sa manok. So yun muna initial. Oo. Yan yung para pumasok yung lasa niya, pinaka-marinate niya. Kumbaga sa barbecue, naglalagay tayong mga iba-ibang ano rin, di ba? Oo, oh, yan naman, ano yan yung marin. Kaya pala parang smooth yung ano ng KFC, ano? Oh. So dyan siya ibababad, Repa? Mm-hmm. Babad niya siguro sa isa, 2 oras lang, pero mas better, siyempre, mas matagal. Tapos balibaliktad nyo lang, di ba? Maganda if ano mga Repa, ibabad nyo siya ng overnight para mas manuot yung lasa nung ginawa nating marinate para mas lumasa siya. So yan yung initial na ano. Lagay muna natin sa so babad muna natin yan. Yan mga Repa, habang inaantay natin yung naka-marinate dati na pang KFC fried chicken, gagawa muna tayo ng KFC gravy. So yun nga mga Repa, di ba? Pag sinabing KFC, syempre, nung una natin iisipin doon is yung gravy. Syempre, gravy, pinakamasarap doon, di ba? Ang mga kailanganin natin ngayon ay butter, beef cubes, paminta, at harina. Yan lang yung mga ingredients na kailanganin natin para sa... Tsaka tubig pala. Yan yung mga kailanganin natin para sa KFC gravy natin. So, sa paggawa natin ng KFC gravy natin, dapat low fire lang siya. Sa first step, lagay na natin itong butter. Tapos, ano, sunod natin ito agad itong beef cubes natin. So, lulusawin lang yan, Repa? Oo, kailangan matunaw yan. Pag natunaw na yung butter tsaka cubes natin, lalagay na natin yung harina. Ang tawag dyan sa gagawin mo, Repa? Spell roof, Repa. Putusan na lang daw siya bumili. R-O-U-X. Low fire lang yan, ano? Low fire lang dapat kasi mas sulit. Ayan, nakita nyo, naluto na yung harina natin. Ang next step natin, lalagyan natin siya ng tubig. Kaya lang paunti-unti lang hanggang mawa natin yung consistency. Consistency na ito. Paano yun ulit? Consistency. Tubig. Tapos yan mga Repa, kung titignan nyo, maganda na yung lapot niya. Kaya lang, adjust nyo pa yan kasi pag natuyo yan, mamumuo pa yan. Harina kasi. Oo, harina yan. Pag nahanginan yan. So, pag gumanda na yung texture niya, lagyan na natin tong paminta. Pag kumuluin, tapos na yun. Ganda na ng itsura. Pwede rin yan, Repa. Lagyan nilang mushroom. Ah, mushroom. Diba yung parang mushroom soup na yun. Yo. Repa Tubes, pwede ba ako sa Yoromekta? Repa Tubes. Deadly. Yan, kumukulo na mga Repa. Lumalapot na ulit. Oo, lumalapot na ulit. Go. Ganyan lang po. Halo lang ng halo. Sabi ko nga sa inyo, lalapot pa yan, lalo na pag lumamig yan. So, hindi porket maganda na yung consistency. Nang mainit. Stable na yon. Dagdag ka pa ng tubig kasi ang mangyari dyan, mamumuumuo yan eh, pagkatapos ng ano eh, pagkatapos ng... lumamig. Tama ba, Chef? Tama. Okay. Si Chef Dordy. Siyempre. Ayot na exosot. Okay na yun, paglamig. So, ayan ako mga Repa, titignan nyo. Ano na, KFC na yun. Mga repa, tingin nyo consistency nila. Mas magtitiken pa siya pag lumamig. Mas magiging shake pa siya. So mga repa, pwede nyo rin tikman since naglagay kayo ng beef cubes. Kung maalat, dagdag kayo ng tubig. Tapos kung tingin nyo masyadong malabnaw, harina, o ganun lang naman siya kadali. So butter, tapos butter, paminta, beef cubes yan lang talaga yung magdadala harina dyan. Tubig. So paano yan, Repa? So mga Repa, isalin na natin tong gravy natin. So mga Repa, diba since na gravy ng KFC yan, so kailangan natin ng mahiwagan. Ayun? May termos namin yan, Repa. Nakita ko lang siya doon sa loob. Namuha ka pa ng termos. Nagpaalam ka ba? Ilaman pa yan, pangkape yan eh. Ayun oh. Naglalaway yung lalaway ka, Repa. Naglalaway yun. Naglalaway naman lang. Grabe, Repa. Kaya ano tayo ah. KFC ah. Ito sarapan lang itin. Hindi mo niyo magugulat. Ay no. So ayan. So mga Repa, after natin i-marinate ng 2 oras, iluluto na natin. So ang gawin mo dyan, Repa? Lagay lang natin dito, Repa, para uminit. Sabi, Repa, parang alak yun. Sarili sana eh. So abang ano, magko-coating si Repa, tumis painit na tayo sa ating mantika. So ito na nga mga Repa, gawa na tayo ng coating ng ating manok. 2 cups lang na ito ng harina mga Repa. So harina muna? Oo, harina muna. Okay. So tansya na, basta 2 cups lang mga Repa. 2 cups na yan eh. Tansya na na yan kanina. So 2 cups ng harina. 1 cup ng cornstarch. So ibig sabihin sa 2 harina, 1 cornstarch. Okay. So yan yung pinaka-coat niya. Okay, tapos next natin, Repa. Next natin is yung paminta. Okay, pino pa rin yan. Yeah, pino. Mga Repa, yun na. Nalagay na natin yung paminta, yung harina, tsaka yung cornstarch. Sunod natin is yung onion powder natin. Siguro mga 1 tablespoon na. So mga Repa, gagamit ng 1 tablespoon ng onion powder. Sunod na natin is yung ating garlic powder. Garlic powder naman. Ayan, 1 tablespoon din. Yeah. Kasunod natin English yung natin yung paprika. Ayan. Paprika. Spell paprika, Repa. Basta paprika na. 1 tablespoon din. Lang din. Pare-pareho lang. Okay. Tapos next niyan is yung ating chili powder. Ganun lang din, 1 tablespoon lang din. Chili powder. Okay, tapos mga Repa, ito naman tayo asin. 1 tablespoon lang din ng asin. Haluin natin yan. So syempre, haluin natin syempre, magugas mo na rin tayo natin. Eh, ito na pala. Gamitan na natin ng kutsara. Haluin lang natin. Halong-haluin, ha? So, mga Repa, after nating haluin, ito na, iyanong natin yung manok natin. So, ang gagawin natin mga Repa is, di ba, kuha tayo manok, ilalagay natin dito, i-coat natin dito, tapos balik ulit dito, tapos sabay natin sa sasama. Tingin nga, paano mga Repa? Panood kami. Hanggas lang tayong kamay mga Repa. Yun, yun yung importante. So, ito na mga Repa, coat na natin to. So, 2 hours na marinate ka, no Repa? Yeah. Hindi na itsura. Pasok na pasok yung lasa niyan. So ganyan, tapos hanggang loob, lalagyan. Ikot-ikot lang. Lalagyan natin. Tapos, i-ano yan. Tataktak, no? Okay, nalagyan na dyan. Tapos babalik natin. Babalik dito. Para makakuha ulit ng flavors. Titingnan nyo, medyo dumikit na yun. Hindi ginawa nating ano eh, ginawa nating arena. So nabalikan natin. Kasi ito na po mga repa yung final coat niya. Tapos ilalagay, ano yan, prito na yan. Okay, sige. So mga repa, after natin mamarinate, luluto na natin mga 5 to 8 minutes. Mas maganda pag deep fried para lumabas talaga yung dugo. So para lutong-luto na repa. Oo, repa. Yung repa, lagay din na. Tataktak nyo po. Tapos yan, since nakababad lang siya, hayaan lang natin yan. Hindi natin babalik-balik na rin yan, no, Repa? Oo, Repa. Kasi ano na siya, deep fry. Sarap na, Repa. Luto na ata eh. Bawa na. Pwede na yan, eh. So yun mga Repa, kung hindi nyo napapansin o natatanong, meron tayong bagong membro dito. Siya ang ating bagong Repa sa pagbabike vlog at mga tour vlogs natin. So ayan, ayan si Rafael Labo mga Repa. Yes. Rafael Labo. Samahan mo akong pumadyak. Samahan kang ano? Pumadyak. Malakas ba pumadyak yan? Oo. Yan yung trangko namin eh. Patakbo ng ano yan, 56 kilometers per hour sa patag eh. Para palang motor yan. Mga Repa, fake news yan. Ayan mga repa, kung titignan nyo yung itsura, ang ganda na itsura niya. Sarap niyan. Bagay na bagay sa gravy yan. Pa, tapos na yung fried chicken ala KFC natin ngayon at saka syempre yung special KFC gravy natin. Kain po! Tingnan mo, nakikain. Asan? Ayan yung mga, pakita mo yung loob. Ayan. Juicy oh. Juicy. Crispy sa labas, juicy sa loob. Sige, tigman mo Repa. Ayun oh, KFC na KFC oh. Nilagay na yung ano, nilagay na yung gravy sa kanin eh. Pero ganyan talaga yan eh. Masarap, dasang lasa talaga yung ano, yung mga seasoning, tsaka yung parang KFC talaga. Wala, meron ba kayong gravy dito? Gravy please! Gravy please! May taga-reveal tayo ng gravy mga repa. Kasi yan po, parang sa KFC lang, hinalo nila sa ano. Ayun, lahat oh. So ayan, may taga-reveal. Ayun, thank you kuya. Pogi mo naman po. May asawa ka ha? Repa, may asawa ka na raw, may nagtatanong? Meron. Ayun. So ayun na yung ano natin, yung fried chicken ala KFC. Ayan din yung ano, KFC gravy na pinagkakaguluhan. Alam ko nga hindi na unlimited daw to eh. Repapoy, ano masabi mo? Kamusta? Paano masarap? Anong masabi mo sa... Anong masarap pagkain? Yeah. Anong masabi mo sa chicken? May iligtos ng manok eh. Sarap. Sarap oh. Sarap. So, kamusta naman na-experience na pagluluto ng ating bagong miyembro? Okay, solid. Solid. Oh, solid. Hindi ka naman natakot sa mantika, Repa. Hindi naman, Repa. Marunong daw talaga siya magprito eh. So, ikaw, Repa Tobs, ano masabi mo sa ginawa natin? Sarap, grabe. Oo? Parang KFC talaga eh. Pati yung gravy eh. Solid eh, no? So, Repa Loy, bigyan mo naman sila ng quick overview yung mga gustong kayahin yung ano, chicken natin ala KFC. Mga technique o best practice para magawa rin nila ng tama. Tapos ituro mo rin sa kanila kasi kung mapapansin mo, yung balat niya, hindi tulad na tulad ng sa KFC. Explain mo kung bakit ganun. Kasi merong explanation dyan eh. Para alam din nila. So, ayan mga Repa. Unang-una sa lahat, yung paglalagay natin syempre ng mga seasoning, sundan nyo lang yun. Para... sumarap siya, pero depende rin sa preference nyo. Pwede kayong magdagdag ng asin o yung garlic powder, damihan nyo. Depende sa panlasa nyo. Pero kung gusto nyong mahuli nga yung mismong KFC na lasa, sundan nyo lang yun. Pwede rin substitute, katulad ng sabi namin, di ba? Kung wala talagang makuhang powder, tuwamit kayo nung sariwa ng mga pampalasa natin. Tsaka kung mapapansin nyo, malutong yung balat natin, di ba? Kung sa KFC, hindi masyadong malutong. Oo, parang smooth yung balat dun eh. Ang ginagawa kasi nila nun, yung chicken nila, pinaka-chicken nila, half-cook lang yon. Tapos, ilalagay nila sa oven. Dun na yung magluluto ng laman niya sa loob, kaya malambot yung balat niya. Pero tayo, syempre, gusto natin yung malutong na balat eh. Pero yung laman niya, KFC na KFC. Tsaka hindi, kasi syempre, hindi naman lahat may oven, di ba? Oh, yeah. So, kung simpleng mamamayang Pilipino ka lang, prituhan, kaldero, yan lang meron tayo. May oven tayo dito pero pinakita natin pangmasa yung pwedeng gawin ng ano, ng kahit sino. Hindi katulad ni Repa Tete. Oh, yan, mayaman. Mayaman, yan. Tatlo. Oh, tatlo oven na. Tig-isa-isa sila. Kung ilan sila magkakapatid, ganun oven nila. Oh, para hindi sila mag-aaway-aaway. Oh. Si Buster, may oven. Buster, may oven. So, ayan. Oh, sa gravy, anong masasabi nyo, Repa? Ikaw, anong maano mo? Ito, laging kumakain sa fast food to eh. Mm. Yung gravy niya, katulad sa KFC, ang mas masaya lang dito sa ginawa namin kasi sa KFC, bawal lang mag-refill. Dito, pwedeng mag-refill. Ang sakit nun ah. Totoo ba yun, Repa? Bawal na sa... Repa. Bawal na mag-refill sa KFC. Yun niya, inaalungkot eh. Gagawa na lang ng sariling gravy. Madali lang naman, di ba? Madali lang. Mura pa. Tsaka sigurado ko, tulad nga sabi ni Repa to boy, sigurado kang safe kasi ikaw nag-prepare niyan. Oo, tama. Yung food handling, nakikita mo kung paano. Kasi kung kapag nasa labas ka, di ba? Hindi mo alam kung paano pinrepair yun, kung natalisi ka ng kung ano-ano yun. Lalo na sa panahon ngayon. So, ayan. Yung mga subscriber natin dyan ng mga OFW, ayan po. Kung namimiss nyo ang KFC at gusto nyo ng KFC na sigurado kayong malinis, pwede nyo gawing method yun. Pwede nyo gawin yung method na ginawa namin. Tapos, kung gusto nyo talagang parehong-pareho yung balat, pwede nyo gawin yung sinabi ni Repa Kaloy na ino-oven pa. Tapos yung mga may suggestion, pwede rin kayo mag-leave ng comment sa comment box. Kung may gusto kayong i-request sa amin, kung may gusto kayong i-improve, or kung may kulang ba kami. Siyempre, tao lang naman kami mga Repa. Yeah. Lahat ng tao may kanya-kanyang ano, galing. Saan doon, Repa? Saan, Repa? Saan? Sa bandang kaliwa? Kuya Repa, may asawa ka na raw? Meron. Safe. Eh, pasto eh. Pas. So mga Repa, bago tayo magtapos ha, baka may mga gusto kayong batiin, kamag-anak, kapatid, pinsan, kapitbahay, aso, pusa. Kung taga-Ipil ka, taga-Pandakan, Kahilom o taga saan ka man, batiin nyo na. Ikaw muna, Repa King Kong. Ano, shoutout kayo sa ano, sa local chemist yung pagbigay sa amin ng ano, t-shirt. Oh, grabe naman si Repa. Pakita mo naman likod mo, Repa. Paano nga eh. Ayan, kay Repa King Kong. Si Repa Tete, pakita mo naman. So sa akin, no, sana all no more. Kasi binigay sa akin ng... Yun! Ayun. Sana all. Ayun. Tapos ayun, mga Repa, syempre, bago natin makalimutan ng lahat, Maraming salamat nga pala kay Priscilla tsaka kay Christian Mendoza, silang nagbigay at nag-sponsor nitong masarap nating manok para magawa natin. So, kaya maraming salamat mga repa sa pagsuporta. Palakpakan nyo naman. Thank you tayo, love you. Yan, thank you daw po kay Priscilla Agatlabayan at kay Christian Mendoza. Salamat po sa pag-sponsor. Ang tagal na nilang gusto. Tagal na. Kaya lang nila-line up nga natin since medyo maraming mga repa na tumutulong sa atin. Hindi naman tayo nangihingi, pero gusto nila talagang tumulong kasi natutuwa nga sila eh. Sa mga repa po eh, sino shoutout mo? Shoutout kay Miley. Miley, watch out to sa'yo Miley. Ikaw repa Tubes, watch out mo dyan. Watch out kay Nelbert Sosa. May asawa ka na ba? Emperador. Watch out sa'yo. Wash out sa'yo daw, Nel. Ano pangalan? Nelbert Sosa Emperador. Hindi pa Borhal to? Hindi pa, malapit na. Oh! Oh! Malapit na rin maging Borhal. So ikaw, Repa Labo. Shoutout sa mama ko, salamat, pinayagan mo ako. Yo, shoutout. Pangalan, Repa, para mabati natin. Clarence Labo. Clarence Agum. Ayun, watch out daw po sa inyo. Ikaw, Repa, Tete. Oo, shout out sa klase ko kay Rafael Andrey Lavaro. Yan, shout out sa iyo kasi sumusuporta ka. Then shout out din sa mga tropa ko diyan na nanonood sa Pulutan Repa. Ayun, salamat sa mga suporta niyo. Yung babae Repa, may nakita ako comment, baka malimutan mo sa amin yung shout out mo. Ako nga pala, shout out din kay pinakita ko doon na. Then ayun, shoutout din kay Rialin Esguerra kasi pinanood mo rin yung video namin at nag-subscribe ka sa channel namin. Kaya thank you rin sa'yo. Yun lang Repa. Saka nag-PM pa talaga siya Repa. Oo, no? Tungkol dun sa Ilocano. Talagang interesado siya. Dinandalin. Ayan, salamat po sa mga kapamilya natin dyan. Ilocano, Bicolano, Kapampangan, mga taga-East, taga-North, mga taga-Kahilum. Yan. Mga batang riles dyan. Oo, mga batang riles. Sila pangalan? Dordy. Si Dordy. Watch out sa'yo, Dordy. Si Dordy Allbless. Ano pangalan? Si Doherty Allbless. Doherty Allbless daw. Watch out sa'yo. Watch out mo na rin yung kapatid. Watch out din kay Cloud Allbless. Iyon. Cloud Allbless. Yung pamilya nila. Mga nakikita ko man naglalagay sila kay JR. Yan, kay LockheJR nanonood ng vlog yan. Salamat din kay Tita Jackie, kay Tita Ate. Yan, salamat shoutout sa inyo. Ate Jo. Yan kay Ate Jo, kay Ate Jade, kay Jade, kay Rain, kay Dordy. Kay Dordy. Salamat Dordy. Ayun, salamat po sa panonood. Ikaw Repa, sinong wa-shoutout mo? Shoutout ko lang pala yung solid din nating suporta yung simula first video hanggang ngayon, nakasuporta pa rin. Si John Dosado. John Dosado Cares. Oh. Nagtatampo nga yun, hindi daw nare-replyan sa iba yung Music Express. Tapos nag-comment siya ng keyword, ano yung keyword niya? Buruto. Buruto. Nung nag-comment siya ng buruto, doon nakilala na si John Dosado Cares pala eh. Kasi yung mga pamilya natin dyan, sa US, Madeline Yu. Tapos si Mary, Mary Dosado, yan. Mary Bik, Dosado, Auntie Bik, yan. Tita namin sa Ireland. Si Auntie Bik. Auntie Bik, tita namin sa, saan ba siya? Dubai, no? Dubai, oh. Dubai, yan. Mga tita namin, tapos yung mga anak niya. Sino ba mga anak? Si MM, tsaka si Dudu, wash out sa inyo. Mga pinsan natin yan, mga nanonood yan. So yan mga repa, maraming salamat sa pagsubaybay kung paano natin gawin tong KFC style fried chicken at saka yung KFC gravy natin. Maraming salamat at sana huwag kayong magsawang sumuporta pa rin. Like, comment, and subscribe. At click nyo na rin yung notification. Para updated kayo sa mga susunod namin video. Bye!